What's up, kaprobinsiyas? Good morning! Kay gandang umaga. Sa wakas, may bike na rin ako. Tingnan nyo na lang ang aking outfit. Umagang umaga, kami ay lalabas at kami ay baka pupunta kami sa Manawag. Mag-start kami ng anong oras na ngayon, Max? Late na po. Late na. So, tingnan nga natin yung ano, yung mga bike natin ngayon, kung fully geared ba o ano. Bisikleta, binili namin kailan lang kasi lagi kami nag-do this work, so kailangan na naming mag-bike. Si Kuya Max naman is ito. Here. Wow. Saan naman si Daddy kaya? Tingnan nga natin kung ano yung itsura ng bike. Pilipinas. Tingnan nga natin sa bike. Ano yung itsura ng bike? Ay, naku. Naging ganyan yung Daddy. Sus, Mariusip. Ano yung bike ng Daddy? Bakit nakapistas ka? Fully geared ba yan? Pati bag mo nakapag-bagsak ka pa? Maliit, hindi bagay sa ang Mga kaprobinsiya. Kami na ay go-bike. morning. Morning. Let's go. Let's go. Racer si Daddy, oh. Racer. Tayo ngayon sa Don Merong. Oh, racer. Ginagawa mo. Aero ka natin, aero. Pag gano'n ka natin, oh. Nakapagpa si boss. Sa wakas, nakapag-bike kami. Oh. Diba? Ganda na. Dati brisk walk. Oh, wow. Grabe. Baka punta kami sa Manawag o depende kung kaya ko. Tingnan natin kung makakarating tayo ng Manawag. Depende kay Mami. Baka pulikatin. Yawn. Yo, mama! Punta daw kami Manawag. Tingnan namin kung aabot si Mami. This is our family bonding. San Jose Elementary School. Going to Grande. Bilis ni Idol. Ang bilis ni Idol. Pupunta sa Manawag. Laki ng bisikleta mo, Idol. Bagay. Hindi bagay ba? Bagay. Ang laman ng backpack. Headphone sa kapera. Idol, ang bilis mo. Sus, Mariusip. Alright. Iro-iro pa, oh. Going to Riverside.
Team Pilipinas. Alright. Oh, yes. Punta na kami sa Riverside. Pare yan na, daddy. Ayan ang ampalaya vegetable. This is our family bonding. Hinihikayat namin kayo mag-bike. Exercise tayo. Nadaan dito sa Riverside. Walang bago. Ate Bibi yan. Girl. Punta na tayo ngayon sa Manawag. Nasa Kaligo tayo. Dito kami ngayon sa Kaligo. Papuntang Mapandan or Manawag. Ayos. Ahon sila boss madam. Wow! Medyo matarik to. Sakto lang. Unang ahonan ni ma'am. Kaya ni mami umahon. Kayang-kaya. Laki ni daddy, late ng bike. Yun tayo. Pagkakulin ako ngayon. Ginagawa? Magkano po pagas niya ma'am? Wala nga pong dala, bago yan. Ano ba yan? Walang Pagkakulin ako. Manawag. Punta daw tayo ng ano. Ikot daw tayo. Bitin daw si madam kaya punta tayo ng Manawag daw. Ikot Kamantilis. Planeta. Gandang daan dito sa Manawag, walang lubak. Takbong 10 lang tayo. Tumigil naman tayo madam, bakit nga eh? Ha? Tumigil tayo. Siyempre, kailangan din. Baka mabigla. Unang long ride. Right. Manawag. Papuntang Manawag. My first time to go to Manawag na nagbabay. Nabigla. Hindi nagpupek si mami. Baka sumakit yung paa. Hindi naman. Team Pilipinas. Si Pilipinas. Malapit na kami sa Manawag at kami ay mag-breakfast doon. So, ikot kami from San Jose. Saan ba yun? San Jose to duman kami sa Mapandan Manawag. and then Manawag.
nag-ikot kami, hindi namin alam kung saan dito, sa Camantiles or ano, saan. So, magandang mag-bike. Magandang mag-exercise. Magandang exercise. Refreshing. Refreshing. Hindi dami mong makikitang green na ano tawag doon? Hala. Haliman. Pero tingnan nyo naman yung bike ni ang aking husband. Nakahabot dito yung folding Nakaabot bike. Dito, oh. Wala pa yung bisikleta niya na pinapagawa. So, pagtiyagahan niya muna yun. So, nakaabot naman. Takbong pogi lang. Approaching Manawag na kami. Lalabas sa Galban Street. Papaya fruit. Nadaanan namin dito. Daming sumaya. Upo. Tsaka papaya. Hours later. Dito na tayo sa Manawag Church. We're now here at Manawag Manawag, Church. Pangasinan. Welcome to Manawag, Pangasinan. Lakas ni Mami. Ilang kilometer? Hindi, approximately 12 ata. 12. One way. Then, pauwi. Mga Tayo 22. dadaan. Dan sa Mapanda. Ay, Manawag na pala tayo. Right. Tayo sa park. Joking. Where are we? Ito yung tambayan ng mga bikers. Daming bikers. Ay, hindi ba? Sticker po. Ang kulang. Anong pangalan niyo, sir? Aster, Dismaya. Asbel. Dismaya ko lang lang. In- Ay, nabayaran ka. Bisi ka to na. Dali ka. Retired police. Kadang masyo ko yan. Damanin mo. Manumso ko yan. Kaprobensiya. Busog. Saan Busog po tayo ako. pupunta? Ha? Saan po tayo pupunta? Daan tayo sa papuntang Camantiles siguro, no? Isla Leet. Isla Leet. Ulit. Mga ganon. Or pwedeng bypass na lang din. Malapit lang. Natatapos lang namin nag-almusal dito sa Manawag, Pangasinan. Manawag Church. Manawag Church ito. Yung Manawag. Hello. Hello, where's your bike, sir? Racer. Sa liit niya, nakaabot pa dito sa Manawag. Sa liit niya, nakahanap pa dito bike check. Pinakamaliit, pero Small but very bold. galing London pa yan. Galing London daw. Shoutout kay Tita Joy. Yung bike niya po, tita, nakarating po ng Manawag Church. Approximately 12 kilometers. Nakashimano pa to. Yeah. 6 feet. Laki ng plaka.
Rizal Park beside Manawag Church. Hello, good morning sir. Good morning po. Anong team kayo? Manawag Cycling Team po. Okay. Ilang members na kayo? Asa 15 na po. 15. So, saan ang ruta nyo ngayon? Diyan lang po sa Malog. Okay. Malayo ba yon? Sakto lang po. Ilang minuto ano? Mga ahon kasi doon sir. Ahon po. Ay, ahon. Opo. Oh, anong pangalan ng ano nyo? Manawag Cycling Team. Okay. So, anong pangalan mo na? MJ Rabago na lang po. Oh, shout out. Anong team? Shout out po sa leader namin na si Nudge. Oh. Si Mark Jan Aquino po. Tsaka Oh. si Tito Yuli. Sino pa? Parents ko po. Samantalahin mo na para at least ano, sinong parents mo? Diba? Opo. Oh. So, yun lang. Okay, okay. Thank you. Huwag tayo ng buko para hindi ma-dehydrate. Inom muna tayo ng buko. Yeah. Muna na si Madam. Excited magbike. Sus Mariusip. Alright. Bilis o nagsusolo. Saan papuntang Urdaneta, Madam? Ordaneta, sabi Tayo ng Urdaneta. Sa gilid-gilid lang tayo dumadaan. Para safe. Make sure to drink water. Stay hydrated, guys. Oh yes. Si Mami, layo na puntahan. Layo na napuntahan. First ride. Long ride. Si Mami. Mainit daw. Nabudol. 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 Budol. Sus May scam. Mariusip. Alright. Kala short ride, yun pala long ride. Di nga. maaga, mainit. Kaya ko ba? Mainit nga lang. Yun ang problema. Iitim ako. Masirang beauty ko. Itim na si probinsya. Sa paraiso. Magta-tricycle na daw si Madam. Mainit na mainit.
Oh, yes. Oh, nakarating kayo. Bakit nauna ako dumating dito? Ay, nako. Mahina ang ano nyo. Saan yung bisikleta mong maliit? Bakit yung bike ko ang ginagamit mo? Hi! Nakarating na kami safe and sound. Thank you, Lord. And thank you for watching. Till next vlog again. Next bike. Kailangan yung bike ni Daddy is yung malaki na. Hindi yung hindi ano eh, hindi balance. Ah, hi. Okay. Next vlog. Next vlog. What's up, ka-provincias? Ito, kararating lang yung Ano masasabi mo, kanang braso? kararating lang yung mga amo ko na nagbike sa Manawag, Gagto, Ordanita. Ang liit ng bike ng sir ko, oh. Kararating lang galing Manawag. Ano ba? Ay, wag na ah. Si Kanang Brazo. Na-miss niya ba si Kanang Brazo? House bike. It's okay. Ang gandang mag-bike. Sa totoo lang, parang baliwala lang Oh, sa akin. yes. Imagine, First long ride. yes. From San Jose to Manawag. Mapandan, Manawag. Mapandan, Manawag, and then To Kabambanan ata yan. Inamutan. Bali, Nag-tricycle na. tricycle na ako dun kasi mainit na eh. Kumbaga, magti-10 na ata yun. So, Nabudol gang. nag-tricycle na ako pero bitin sa akin yun. Parang kulang pa yung bike ko. Sa totoo lang ha. Tingnan nyo naman ang tsura ko. Laki ng helmet ni Mami. Malaki ba? Ano? Cute, cute.